sabihin na Bicolano. Good morning sa inyo lahat dyan. Nandito po tayo ngayon kay Manoy John. Salamat, Noy. Ay, salamat. Hello. Ayan. Hello po sa inyo. Hello Salamat, po mga Bicolano. Parang nangitim kayo lahat ah. Salamat, Noy. Salamat. Ampun, nandito po kami kay Manoy John. Happy anniversary, Manoy John. Ayan o. Dito kami, kasama namin si Ate Norma. Mga anak mo, mga gwapo, mga magaganda. Nandito kami lahat. Ate, kamusta na? Nakarating din kami dito sa inyo. Ayan. Noy, kamusta na, Noy? Sa'yo, hindi ka nagsindi? Naalala ko dati, binato ko yung ospital. Pwesto na kayo dyan. Picturean ko kayo. Ayan. Ayan na. Video na yan, picture pa yan. Video na, picture pa. Papalakihan ko pa. 1, 2. Dali. 1, 2, 3. Ayun na. Hindi. Nagpo-post na lang. Basta. Mamaya doon, magkain na tayo. Ang dami naman ng pagkain ng mahal dyan. Ganda ng... Kailangan din ha. Natin. Sama-kasama yung mga bumitaw lang. Hindi ka naligo, te? Bakit? Naligo kami gabi hapon. Sila kasi alas 2 sila uwi. Ay. Nandun sila tatlo. Punta rin. Kami alas 3, alas 2. Libre pa doon. Boyfriend ni Kate. Ayan, girlfriend ni Bert. Ganda ng girlfriend mo, Bert. Bert, dati iba yung kasama mo ah. Huwag ka na maingay, Steve. Ayan. Sorry. Hindi mo agad nabanggit eh. Ayan, Kathleen. Kathleen, asa yun sa'yo? Ay, coming soon. Coming soon. Na-traffic pala. Ang ganda rito. Kasya sila? Kasya yan? Hindi, kung na naman malaki. May dalawa pa sa loob. Hindi na naman malaki.
parking. May ba kayo dyan? Buti ang init na kanina, no? Sarap nga pag mabilis eh. Oo. Kasi may hangin eh, no? Shoutout sa mga taga Pampanga dyan, no? Ayun, shoutout naman kayo dyan. Shout out mga taga-Corazon! Oh, Marikina. Shoutout. Happy friend. Boss, shoutout naman dyan. Buhat pala dyan na maliit. Ano, bless kami, kapiso. Karen, Bless! malaki na anak mo ah. Hello. Salamat. Oh, ang cute. Ang cute. Ano mo? Ang gugulo daw sila dito. Ayan. Ay, salamat. Yo, ano, kumusta? Ayos na? Ayo! Andiyan na, may dala na ako eh. Kompleto na eh. Kompleto na. Ayan, yung lutuan ni Bayaw. Tingnan natin lutuan ni Bayaw. Ayan. Ayan, oh. Yung mga simpleng lutuan lang. Diba? Oo. Diba? Bal, ano? Kumusta dyan? Ha? Oh, sarap naman na ito. Ayos na ang buto-buto. Pinagdagan mo? Latag na kayo. Ano? Pula-pula mo. Ano yung Bal? Ayan si Kambal. Shout out naman dyan sa mga kaibigan mo. Mga kaibigan, punta na kayo dito. Kainan na tayo. Ayan. Punta na daw kayo dito. Anong oras na ba? Alas 12 na? Ano na eh. Asa? Bal, parang sarap yun ah. Hindi patikim. Kanin. Malinis ba itong baso to? Wait lang. Kanin. Daming kanin. Sarap. Yes. Dito ba mo na Wala pa nga po. Ang tangkal. Lumabas. Sino ba? Tingnan ko itong dalaga na to. Ay, ang sarap Wow. niya. Na lang kayo mag- Ginataan na Wala pa yun sa mga streets. gulay na laing. ng aral. Tapos ginataan na gulay na langka. Binaba niyo? Sarap. Langka na ano, ginayat. Sarap nito. Cristel, kumusta na? Akin lang po. Asan na yung boyfriend mo? Wala pa. Wala pa? Wala pa. Sabi mayroon na. Uy, wala pa. Te, sarap ng luto ni Manoy. Oh, yan nga. Ito nga, oh. Sabi ko, oh. Sarap sana. Oh. Sis, Ginoo. Kain na tayo. Ano na yung kanin? Hindi naman share-share na lang. Malaki yung ano. Malaki yung manok. Oo, share-share na lang. Ano gagawin? Tap-tapin natin yung manok. Okay, pwede. Oh, Tuloy natin. asan yung ano? Chopping board. Ako nandito sa loob. Video na video kanina. Tap-tapin. Kaya naman yun dyan eh. Oroy! Thank you. Yay! Thank you, Lord!
Di, yan ka lang, di. Anoy? Tumatalumboy. Malay, ang sarap ng luto mo. Bal, ito ka na. Dito ka, ayos ba? Sarap. Ne, dito ka na, Ne, oh. Ay, Ne, dito ka na, Ne. Oo. Kain ka din? Kain din siya. Yan. Yan. Para kasama rin naga. Pagbalalik ka na. Yan. Lagyan na ng ulam at saka ano, prito. Hello vloggers. Hello vloggers. Ayos lang ba kayo dyan? Kain kayo. Kain lang kayo. Sige lang. Okay, kami naman ibayaw. May sa kanila mamaya. Ibang kanin. Sige na. Hello. Kain po tayo. Nangitim ka. Meron daw pag hindi nansasama. Umiitim daw. Sa araw. Ang sarap ng gulay na langka. Noy. Grabe. Sira ang diet. Sira ang diet ko.
Igulan ng Wilbert, vlogger, sana araw-araw ganito tayo. Walang hugasan. Ano? Kain ka na? Sige lang, maya na. Niluluto pa ako. Ibalik ka, meron ka. Sirang diet. Ang layo pa ng ulam nandito. Karin, kain ka. Sige na. Pakwan tayo dyan, pakwan. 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 Ito, asawa ko. Yan. Si Ate Mel. Bait niya, Ate Mel. Ate Mel, kain ka lang, Ate Mel, ha? Yaw, take out mo ako nun, ha? Sige, sige. Sabihin ka na. Sabi lang ka. Langka, tsaka gabi. Hindi, okay, mamaya na. Yaw, mamaya na. Yung Shanghai. Sabay mo. Ay, Marlon, di ka pa kumain. Kambal, halika na! Sige, kain kayo, maya. Sige lang, te. Nagpapagluto. Halika na! Nagpapagluto ako kasi mamaya. Baka na, no? Mamaya na kami ng kambal sa bal. Bal, kumain na kayong dalawa. Ano lang yan, pang-decor. Sabay tagay. Oo, siyempre. Dito na. Ani, kumain ka na, ni. Dito ka na, dito ka na. Kain ka na, dali na. Sama sa video. Ikaw kumain ka na. Hindi, okay lang. Kasi ko na to. Nandyan yung boss niya. Pumasok sa ate Angela. Kaya na yan. Kaya ng lahat. Nandiyan pa lang 7:20. 11:20 pa lang pala. Dapat pumunta na lang. 11:16 pa lang sa akin. Dapat luto mo ah. Mamaya. Tayo mo na yan dito. Yan. Mga kapitulano, sarap.
Fourth anniversary ni ano? Kay Jun. Kumakain ka na nga eh. Sensya na kayo lang yung nahuli, ma'am. Okay lang, walang problema. Sayang, no? May ginawa kami. Luluto ko kami. Ayan bayaw ko. Kain lang kayo. Baka binag-vlog na ko Dalawa lang kami dito magkaharap. Okay lang po yun. Salamat kuya sa Opo. pag-invite. Okay lang po yun. Ang dami ng kuya. Kayong dalawa dito kumain. Kapit ma'am! Wala ka na! Kuha na dyan, Bal. Lor! Bayan mo. Ilongga, ewan ko saan tayo. Ilongga yun. Yung bag ko. Balo po na. Isa na naman ako. Ilongga yun. Salamat kay Kulano Elvin. Salamat ako. Salamat sa pag-invite. Yung dam niya kami nagdalang Akin na yan, Manon. Dito ba? Kumain na po. Okay lang yan, at least kain lang naman. Sige, kain lang naman tayo dito kasi sobrang dami na kumain sa Elvin. Lang naman kami kumain sa labas. Sinadya mo pala eh. Pagkain. Dati Alice, wala. Resign na. Natin na lang natitira. Hindi marwala na. Kasi dati Mar. Mar! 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 Hello. Patayin mo rin. Mukhang masarap dyan na magtambay, ano? May mga manok dito. Ayaw kong makita yan. Niliko na lang ako. Ay, naku. Kasalubong ko pa. Maganda rito, no? Pag ano, ang kahoy. Mga ano dito. Oo. Nagbenta nga daw siya ng ano yata. 6 yata. Kumuha tayo ng ano, mangga. Ayun o. Oh! Uy, sarap. Ang laki naman. Ang laki. Grabe.
Ay, oo nga, mas malaki yun, oh. Ay, laki talaga. Mataas na, no? Tama na to. Yan mga Kabicolano, laki ng mangga rito. Anong klaseng mangga to, Yaw? Ano yan? Mango. American Mingo? American daw Mingo to eh. Mga Kabicolano. Ang laki oh. Malaki pa sa ulo ko eh. Oh. Super laki talaga eh.